questions about your chosen career. But first, we want to know what is your name and what course did you finish? I'm Rodel Arquines and I'm interior designer. If you have the money, you can go to an exclusive school. Pero if you are a middle class or low class, pwede kayong pumunta ng parang public school or any school na yung pwedeng school na talagang okay siyang mag-home sa kung anumang course kung gusto niyong kunin. Kasi hindi naman sa school nakikita yung pag-progressive ng isang tao eh. Wala yun sa school. So aside, syempre, na makakatulong na magandang school, pero hindi doon nakabase ang pag-progressive ng isang isang tao na mayroong gustong gawing career. O I mean, kung anong career man ang gusto niyang gawin sa buhay niya. With the abilities and qualities, pero yun nga, sinasabi ko kanina na importante kasi yan yung kwane, yung may guts ka kung sa trabaho, kasi hindi lang yung parang nag-work ka, yun na yun, parang ganyan. Hindi ka lang dapat marunong. Dapat meron ka rin quality na paano makisama dun sa mga kliyente mo or dun sa trabaho. Dapat marunong ka rin makinig. At number one, hindi ka rin dapat parang tumitingin ka agad kung magkano yung sweldo mo. Kung nagtatrabaho man kayo or kung may sarili kang kliyente, dapat hindi ka rin agad tumitingin doon sa PF mo, yung professional fee mo. So dapat parang may kwan niyan eh, may stages din na dapat o dito ka mag-start, wag mo munang isipin ng ganon. Then later on, kapag natuto ka na natuto, doon ka palang mag-ask pagdating ng araw para ngayon. Kasi ang kailangan mo kasi dyan, kapag nasa trabaho ka, kailangan, syempre, una-una, ma-impress ka din dun sa boss mo kung nagtatrabaho ka. Importante rin, marami kang matutunan para ganun sa trabaho. Makikinig ka at hindi ka lang parang nagtatrabaho ka lang na ito. Ano yung inuutos sa'yo, yun na lang yung ginagawa mo. Dapat explore ka. Hanap kayo ng trabaho, hindi yung ipag-pray nyo din para may guidance lang kayo. Para ganyan. Kasi number one na number one yan, siguro yung iba parang kala nila, feeling nila, kaya nila eh, parang ganun. Pero iba kapag ang guide nagmumula sa Panginoon, kasi maganda yung mararating ninyo, parang ganun, yung path na ituturo sa inyo ng Panginoon, sobrang maganda. Minsan hindi mo lang maintindihan, pero later on, kapag nandoon ka na, sobrang magandang maganda yung ibibigay niya sa inyo. Gaano ka man kagaling, gaano ka man katalino, kung parang kung walang guide ng Panginoon, hindi siya, parang wala. May mga pangarap ka na iniisip mo lang, pero biglang binibigay yun ng Panginoon na hindi mo na pala kailangan gastusan kasi hindi naman ako gumastos eh. So parang ginagamit ang ibang tao para lang papuntahin ka. Dahil alam mo kung bakit, kasi nga yung work ko nagustuhan ng client. Kaya kapag ikayo nagtrabaho, bigay nyo the best ninyo. Parang yun. So parang pagbutihin nyo, parang ibigay nyo yung, kasi ang client kasi sa akin kasi, kailangan ma-earn ko yung trust. Yung trust nila sa akin, parang ganun. Kapag naging close mo na kasi ang makliyente at may tiwala sa inyo, ako love na love ka nila. Kahit ano ibibigay nila sa iyo, lalo kapag tiwalang-tiwala na sila sa iyo. And mostly, karamihan ng mga pasyado ninyong iba is nagagaling din sa client.